Good morning everyone! Tara, magawa tayo ng coffee. Mayroong cappuccino. Tsaka yun na. Minix ko na yung sa ayun, tapos tigil yung mga milk. Tapos sinako yung cappuccino. Tapos meron tayong latte. Dito. Masarap to. Ganito siya. Ito yung coffee. Tsaka ito yung latte. Gawa tayo ng coffee. Let's go. At gagawa tayo ng cappuccino coffee. Ito yung coffee maker. Dalawa siya. Mayroon siyang milk at saka coffee. So, unahin natin yung milk. Natin to. At ipasok sa loob. Ay, na maayos. Kasi siya isara. At pasok dito. Close. Dahil ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ata yun. O, lagay natin. And hintayin natin tumigil yung ilaw. Takal yun. Okay na. Tayo natin yung package. And mag-stop yung ilaw. Okay. Okay na siya. And open. Okay na sa loob. And palitan natin. Ay. Ay. Lagyan naman natin yung coffee. Palit natin ulit. Close. Dahil 1 yun. Lagyan natin sa 1. Let's go. Konti lang siya kasi isa lang. Isang kilo lang. Tapos na ang ating cappuccino coffee. Ready to drink. Gusto yung mga araw nyo ngayon, mga lalabs? Magkakape tayo. Ako hindi pa tayo liligo. Coffee. Sarap siya. Have a nice day, everyone. Keep safe.